Good morning guys! Welcome to my channel, and for today's video, magre-review tayo ng Suzuki GSX S150. Kamusta siya after 3 years? So this is my 2021 Suzuki GSX S150. Nabili ko siya ng brand new ng February 2021. So saktong 3 years na siya ngayon. So mag-share na lang din ako ng konti about sa mga specs niya and sa mga features na meron. So sa engine, it has a 147.3cc dual overhead cam na liquid cooled and 6-speed transmission na merong lakas na 19 horsepower at 10,500 RPM and 14 Newton meters of torque at 8,000 RPM. Meron siyang 11 liters na fuel tank capacity and ang kanyang overall weight ay nasa 131 kilos. So isa siya actually sa mga pinakamagaang sa kanyang segment and isa rin siya sa pinakamaganda yung horsepower to weight ratio. It's a sport naked bike and pinsan siya ng Gixxer 155. At kapatid naman niya ang GSX-R 150. Ayan, since sport naked siya, kung mapapansin nyo, ang seat configuration niya ay naka-split. And ang foam niya ay matigas. As well as sa passenger. And kung makikita nyo, maliit lang talaga siya. So ito ang itsura ko kapag nakaupo sa kanya. I am 5'5 and a half. And ganito ang tindig ko kapag sinakyan natin siya. Sa seat compartment naman, tingnan natin kung anong kasya. And then siya. Andito pala yung DB killer ko guys, no? Yung shinare ko sa inyo noong nakaraang video. So lagi ko siyang dala anytime na just in case kailangan natin ilagay. So naka-ready lang siya dito. Tapos may dala din ako mga tools. And yan siya. Ganyan lang siya kaliit. And that's pretty normal sa mga sport naked or sport style na mga motor. So sa brakes pala, sa harapan, meron siyang big disc na twin pot caliper. Unfortunately, wala pa siyang ABS, no? Or at least yung dito sa Pilipinas na model ay hindi sila nag-release ng ABS models. Ito naman sa rear brakes. Ayan, disc brake din siya na single pot caliper. And ang brand niya ay Nissin. Sa shocks naman, it has regular telescopic forks. Hindi pa siya inverted, no? Ayan, sa rear shocks naman, siya ay monoshock na ang brand niyan guys ay Showa. So sa headlight naman, it has full LED, LED park lights, LED yung low, LED yung high. Pero ang kanyang signal lights ay halogen pa rin or yung standard na bulb type. Sa likod naman, ganun din ang signal lights, pati ang kanyang tail lights. So hindi pa siya LED. Although ang LED dito sa likod ay yung plate light. Yan, kung mapapansin niyo pala guys, no, actually may kickstarter talaga siya. So tinanggal ko na lang yung kickstarter, nilagyan ko nitong parang kick cover na ito. Pero nung stock siya, yon, may kasama siyang kickstarter dito. Kaya if in case malobatan kayo, mapapaandar niyo pa rin siya bukod sa pagkadyot. So sa headlight design pala, no, marami nagsasabi actually na parang hindi bagay yung style ng headlight sa overall na style nitong GSX 150. And kung mapapansin niyo, medyo kakaiba nga, no, parang bilugan siya as compared sa buong design ng motor na tulisan eh. Kaya parang minsan may angulo siya na mukhang tutubi. Ayan, comment down below lang guys kung tingin nyo okay ba yung pagka-design nila dito or parang medyo kakaiba nga. So sa gulong naman, I'm currently using Pirelli Diablo Rosso Sport 9080 by 17 sa harap. And sa likod naman ay 130 by 70. Ayan, sa tail section naman, kung mapapansin nyo, naglagay na ako ng tail tie D. Pero ang stock niyan, meron talaga siyang tapalodo na mahaba dito, no? Para kung halimbawa tag-ulan, hindi kayo matatalsikan ng putik.
So for the gauge, it has a full LCD display. Meron siyang select button sa kaliwa at adjust button sa kanan. So try natin buksan. Ayan, hopefully kita nyo, no? Medyo maaraw kasi dito. Nandito, yung malaking 0, yan yung kilometers, yung speedometer nyo. Ito naman maliit na 0, ito yung gear, kung nasa ang gear kayo. Fuel gauge nandito sa kanan, and yung RPM nandito sa taas, yung pahaba. And kapag pinindot nyo itong select, malilipat nyo itong mga option dito. Ayan, so ito yung odometer ko ngayon. 16,330 ang tinakbo sa loob ng 3 taon. Meron trip A, kilometer per liter, trip B. And then dito sa left guys, nandito yung high and low switch, signal light, at saka busina. And meron din pala tong pass light or passing switch. Yan, so sa kanan naman, meron siyang engine kill switch. Meron siyang hazard. At saka yung starter button. And ito palang dalawang button dito guys, na mention ko na ito sa inyo, no? Ito yung, since naka aftermarket ECU tayo, may extra buttons ako dito for the quick shifter, tsaka map selector. So for fuel consumption pala, nag-average to ng 36 to 39 kilometers per liter kung stock ECU. Ngayon kapag naka aftermarket ECU ka na, bababa na yon. Sa akin ngayon nag-average siya ng mga 29 to 32 kilometers per liter. Yan, so test ride naman natin siya ngayon guys. Yan, so ang ergonomics niya, ang body position ko medyo nakababa yung kamay ko, no? Pero hindi naman ako subsob since mataas naman kahit pa paano yung handlebar niya. And then yung binti ko mataas, so maganda yung kanyang ground clearance. And then yung clutch niya sobrang lambot, pero wala tong sleeper assist. Ayan, mag brake test tayo guys sa front muna. Yeah. Ngayon naman sa likod. Ay. So ang front brakes pala niya, no, hindi siya nakakabigla kapag pinisil mo siya, pero at the same time malakas siya, gradual yung pagbigay niya sa'yo ng stopping power. Sa likuran naman, kailangan mo medyo diinan para maramdaman mo yung preno, pero ang pinaka-importante naman talaga is yung harap na brakes. Ayun, pero overall maganda ang preno niya pagka sabay mong ginamit. Maganda yung kanya stopping power and hindi siya nakakabigla kahit wala siyang ABS. So kamusta ba ang GSX 150, no? After 3 years of use, kamusta yung kanyang performance? May nagbago ba simula nung brand new? At ano ba yung mga parts na pinalitan natin sa loob ng 3 taon? So sa makina and performance, so far wala akong naging major na issue sa loob ng 3 years. Very reliable siya and hindi kanya ititirik at wala siyang sakit ng ulo na ibibigay sa'yo. Although may mga pinalitan na din akong parts sa loob ng 3 taon. Halimbawa na lang yung water pump, oil seal. Yun, parang isa yun sa mga common na sakit niya. And hindi naman siya ganun kahirap palitan and hindi siya ganun ka-major. Basta maagapan mo, mapalitan mo kaagad bago lumala. And then ang pangalawa kong pinalitan dito is yung starter relay. So yun, after 3 years, yung dalawang yun lang ang pinalitan ko, yung water pump oil seal at saka yung starter relay. Other than that, wala na. Of course, aside sa mga usual na maintenance parts kagaya ng mga oil filter, yung mga washer, mga o-ring. Pero in terms of reliability, wala akong masasabi dito sa motor na to guys. At talaga maaasahan mo siya every time kailangan mong gamitin. And isa sa mga nagustuhan ko dito guys, yung handling niya, especially sa mga corners. It's really a performance bike, no, na 100% reliable. Kung mahilig ka sa mga high performance na motor na
nasa 150cc category, definitely para sa iyo to. For top speed naman, to be honest, hindi ko pa siya nasubukang isagad talaga yung todo-todo. Pero nasubukan ko siya one time na paabot ko ng 140. At may isasagad pa kundi lang naubos yung kalsada. Pero guys, yung top speed hindi naman importante yan And to be honest, hindi siya dapat sinusubukan sa public roads, or hindi siya dapat nagiging basihan kung ano yung performance na mabibigay sa'yo ng motor. So yeah, for 3 years kasama ko tong motor na to. Ito ang aking body, ang aking alaga. And I'm looking forward na mas makasama pa siya ng mas matagal, no? Nasa tamang pag-alaga lang, tamang pag-ingat, sigurado tatagal sa iyo ang motor. Ay, pahinga muna. So yun guys, after 3 years, ang masasabi ko dito sa motor na to, sa GSX 150, ay it's still reliable. Maaasahan nyo pa rin siya as long as you maintain it properly, yung tamang pag-change oil, pag-maintenance, and yung tamang pag-alaga ng motor. And marirecommend ko ba tong motor na to, no, para sa mga tumitingin or naghahanap, kasi alam ko marami pang brand new nito Yung GSX-R, yun lang hindi ko sure, baka wala na. So definitely 100% yes. Syempre may bias ako, motor ko to Pero yun, sa mga shinare ko sa inyo, yung mga history niya, ng mga naging maintenance ko sa kanya, I would recommend it 100% na talagang good buy siya and quality na motorcycle galing sa Suzuki. And kung di ako nagkakamali, alam ko mababa na presyo ng mga second hand dito Kaya kung titingin kayo sa marketplace, baka may makita kayo na good deal din kung second hand na nga hanapin ninyo. So yun lang guys, no? Sana nakatulong, and thank you so much for watching. I hope you like and subscribe. Let me know lang sa comment section if may mga tanong kayo tungkol sa motor na to. Thank you so much guys, and God bless. Ride safe. Bye bye.